Dahil lang. Post lang. Je, thank you, Je. Kapatid na sana? Je, thank you ka na. Papa din, salamat din. Wow, may baka naman musipan. Baka na sa Kalawang siya na. Kung kaya rin dito, lalo mo. Wala doon ang wala kanan. May babanda Wala daw. daw. May babanda daw. Hindi man nanay. Oo. Wow, salamat. Hi guys! So guys, tikman ko yung cake, no? Gagawa namin, no? So try natin kung ano, gaano siya kasarap na gawa sa sariling kaldero. Ano tayo dito? Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap ha, promise. So, pag gusto nyo gumawa, pwede kayo makagawa kahit wala kayong oven, no? Kaldero lang sapat na. Kunting tiyaga lang. Kasi pag nagluluto kayo sa kaldero, medyo matagal-tagal siya. Kasi ano lang siya, may nang apoy. Ang sarap. Lasang cake talaga. Sarap niya. Yun lang. So, success at saka maganda yung result niya. Masarap. Lasang cake talaga, no? Try nyo din para matikman nyo. Lagay ko sa description sa baba yung ingredients at paano gawin, okay? Sundan nyo na lang yung video para makuha nyo ang tamang simpla, okay? Bye! Thank you for watching.